What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. So ayan guys, bali parang nagagaya na natin si Miss Leticia. So si Miss Leticia kasi is talaga sikat na vlogger na po siya. And taga dito din po siya sa Pangas. So ayan guys, bago ang lahat po, Turn down for what? guys, mag-share lang po ako ng tips and ideas sa pagbablog. So ayan guys, sa pagbablog po kasi is napaka-importante talaga dyan is yung mga materials na gagamitin natin. Ayan guys, yes, kung bago ka lang po sa channel na ito, huwag mong kakalimutan pong mag-subscribe, i-click ang notification bell at i-like na rin po ang video na ito para po maging masaya naman po si ako. Charot! So ayan guys, thank you so much nga po pala kasi reach na natin yung 1,000 subscriber po. Ayan guys, bali mayroon na lang po tayong konting ini-aim talaga. So magiging qualified na po tayo kay YouTube. So ayan guys, bali para sa akin lang guys parang ideas and tips ko lang po para sa inyo is yung patient lang po. Patient po is very important para sa isang vlogger, and pagtsatsaga, ayan, napaka-importante po niyan talaga, grabe. Sobrang importante po yan para sa mga vlogger na katulad or small YouTuber like the others people in the world. Ayan, dahil nga kayong quarantine, ito lang naman po talaga yung pinagkakaabalahan ng mga tao. Kasi ayun na nga po, wala na ngang trabaho, wala pang ganito, tutunganga na lang pa talaga sila. Ayan guys, so as you can see guys, or as you can ano bang pangalan nito, parang kumbaga napapansin sa mga pag natin ng YouTube natin, pag click mo lang ng YouTube ngayon, makikita mo talaga, grabe, talamak andyan, oh my god, super dami talaga, as in. Ayan, dahil nga kasi po nagagawa nila yun kasi nga sobrang sobrang boring sa bahay dahil sa quarantine, ganun. Bawal namang lumabas na walang importante gagawin, di ba ganun? So ayan guys, tip ko lang po sa inyo. First tip ko po sa inyo, ayun nga po, sinabi ko na nga po, patient. Second one is yung pagtsatsaga. Ayan, patient and pagtsatsaga, ayan, pagsamahin nyo yan guys, napaka-importante po niyan, sobra. As in sa isang small YouTuber guys na katulad ko, napaka-importante po niyan. Third one is yung materials. Ayan guys, hindi naman importante guys dito ang magandang camera, ganyan, yung kailangan na may tripod. No. You don't need that, guys. Kung talagang gusto mo pong mag-vlog, ayan, pwede. Ayan, mag-provide ka ng ng mga kailangan mong substitute niyan. Pwede nyo po siyang gawin. As basta mayroon ka pong content, mayroon kang ipapagawa or may gagawin kang importante, ganon. So ayan, pwede mo siyang i-share through your videos. So ayan guys, yung video na yan guys is hindi talaga siya mahalaga sa mga yung mga kagandahan ng camera, ganon. Hindi naman talaga siya importante. Pwede kang gumamit ng mga camera dyan na yung mga mga hindi naman siya totally pipitsugin, ganon. Yung camera siyang, basta naka-camera siya, ganun. Hindi naman kasi sila focus dun mismo sa ang focus sila sa mismong content mo, guys. Ayan, tandaan nyo, guys. Napaka-importante kasi is yung content. Anong nilalaman ng inyong videos. Hindi nila yung panonoorin kung wala yung lang. Oh my God, ganito lang. Ganito. No, hindi ka nila panonoorin. Kahit sa akin kasi konti pa lang syempre yung mga nanonood kasi nga po small YouTuber, ganon, hindi pa masyadong kilala. Pero makikilala din kayo. Parang sa akin guys, parang hindi din ako naka 1,000 subscriber na ako, ganon. Ayan. So talagang tiyaga lang. Tiyagaan mo talaga. Dapat fourth po na tips ko sa inyo. Sabi nga po nila, mag-consistent upload ka. Ayan, consistent upload. So ayan guys, yung pag-upload naman kasi hindi naman mahalaga yung yung parang kumbaga parang bang upload to, yung dapat ganito, ganyan, dapat masasarap yung kinakain. No. Hindi po. Basta as YouTuber dapat you need to edit your yung
vlogs mo or yung mga ano mo, yung mga ano bang tawag dito? Nakakairita kasi. Oh my God. Yung mga videos mo, i-edit mo na lang yan. At yung mga editing naman guys, tip ko rin lang po sa inyo, hindi mo naman kailangan magbayad ng editing. Kasi meron dyan mga libreng editing, ganyan. Yung editing naman na yan guys, na ida-download naman po yan. Syempre, pag may data ka, may wifi ka, may internet ka, like that, ganon, napakabilis yan para sa inyo guys. As in, napakabilis po. And panglima pong tips po natin dyan guys is dapat ano po sa pag-vlog po guys is hindi mo din naman kailangan po yung parang kumbaga ano pabago-bago. Ayan, pabago-bago ka ng ano ng sistema, parang ganun. Parang kumbaga iisipin mo dapat pa lang gabi pa lang naisip mo na kung anong gagawin mo para syempre hindi ka na aligaga tomorrow, ganun. Dapat alam mo na yung gagawin mo. Next po is yung paggagawa po ng mga thumbnail, ganyan. Dapat inaaral po natin yan. Paggagawa ng thumbnail, paggagawa po ng mga, sa mga description box natin, ganyan. Ayusin po natin yung mga ganong bagay. Kasi napaka-mahalaga yan guys sa ating pagbablog. Napakahalaga po talaga yan. As in po, natutulungan po tayo yan guys para po mag-grow yung ating channel. So ayan guys, bali ang mga tips na ito ay napakahalaga guys. Sana po matutunan nyo po itong mga to. Ayan, sa mga paggagawa po ng pag-edit po niyan, may KineMaster naman dyan. Ang KineMaster guys, na i-download po yan sa ating application, Google application, ganon. Wala po siyang bayad. So, habang tumatagal, parang ako kasi, hindi naman talaga ako marunong sa pag-edit, ganon. Napapanood. Andyan nga si YouTube, diba? Si YouTube na mag-upload ka ng video, pero si YouTube din ang tutulong sa'yo. Diba? Ayun guys, bali, give and take lang yan. Once na nanood ka, syempre, matututo ka. Yan, diba? Ayun. May dumikit. May dumikit guys. So ayan guys, basta tip ko lang talaga sa inyo, wag hanggat may pangarap talaga kayo guys, wag kayong titigil, wag kayong susuko. Hanggat maaari guys, gawin nyo yung best nyo, ganyan, best, oh my God. Ayan, kaya ayan guys, napaka-thankful talaga ako, grabe, talagang sobrang thankful kasi ako dahil nga ayan, hindi ko naman inaasam na makakapag 1,000 subscriber ako, samantalang dati talaga, ang nanonood lang sa akin, 3, 4, ganyan. Ang subscriber ko po hindi umaabot ng 50, pero dahil nga sa mga mababait na mga subscribers ko dyan, maraming salamat, shoutout po sa inyong lahat, ayan, sa mga relatives ko, sa mga friends ko, ayan, thank you so much. Guys, hindi po talaga, as in po, ang pagbablog po, napakahirap pasukin. Ang dami mong iniisip, ganyan, mabibisi ka, ganon. Pero hindi, parang, para sa akin kasi parang hindi ko nararamdaman yung pagod, ganon. Hanggat may napapasaya akong ibang tao, may natutulungan akong ibang tao, ganon. Hindi naman talaga kasi ako yung YouTuber na nakakatulong na parang kumbaga yung matutulungan mo sila financially, ganon, emotionally, ganon. Yes, matutulungan mo sila sa pagpapasaya. Ganon. Ayan, sa mga tutorials ko po dyan. Shoutout po sa sa ibang yung friend ko abroad. Ayan, shoutout po sa iyo, Ma'am Belinda. Ayan, si Ma'am Belinda po kasi pinapanood niya daw yung mga tutorial ko. Thank you so much sa iyo. Ayan guys, bali, talagang i-claim ni Ren kasi guys parang napakasaya na nanonood ako ng mga vlogs mo, ganyan. Kuya, paano yan nangyari, ganon. Ang saya-saya talaga guys. Parang, ako kasi parang kumbaga paglabas ko ng bahay, ganon. Talagang, ganon kaagad sila. Wag mo na iisipin yung mga basher mo kasi yung mga basher mo talagang nagbabash lang yung mga yan. Wala naman silang may tutulong sa'yo. Ikaw at saka yung mga subscriber mo, yung mga natutulungan mo, yun na lang ang isipin mo. As of now guys, bali nagpapasalamat nga po ako kasi ang dami-dami naman talagang nagso-subscribe sa akin, ang dami-dami pong tumutulong, ganyan, yung mag-sponsor, yung mga sponsor, actually guys, yung mga gamit ko, sponsor lang yung iba dyan. Yung mga ring light ko po, sponsor yan, monopod ko, tripod, yung mga ganyan ko, sponsor po yan dahil po sa YouTube. Si YouTube po talaga kasi, ayan, hanggat nagugustuhan nila yung mga vlogs mo, mga videos mo, tutulungan ka nila para mag-grow. Ayan. Dahil nai-enhance mo yung yung pagkikipag-communicate sa camera. Parang
Dati kasi talagang hanggang selfie lang ako. Hindi ako mahilig sa pagsasalita, pag ganyan. Doon ko na na-enhance yung pagiging sales talk, parang ganun sabihin na natin pag sa oh my god. sa may nagtitinda ganon. Ayan, super thankful ako sa YouTube talaga, grabe. Saludo ako. Kaya ayan, nagpapasalamat ako. And ayan guys, by the way, bago ko po makalimutan ang lahat, mag-shoutout po tayo. Sana nagustuhan nyo ang channel na ito or ang video na ito. Don't forget to like, share, and subscribe sa my YouTube channel ko. Thank you so much and maraming salamat po. Ayan, isha-shoutout na lang natin guys yung mga mga mabutihin po natin dyan. Ayan. Shoutout po kay Karen Joy De Vera, kay Mary Ann Medina, kay Judilyn Ico, kay Kimber Nivado, kay Ma'am Elizabeth Samson. Ayan, shoutout po sa'yo ate. Napaka, ang galing-galing ko daw. Wow, thank you so much guys. Ayan, kay Ma'am Aubrey De Vera, kay Nicole Bato. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. And also kay Kim Angel Almazan, shoutout sa'yo babe. Shoutout din po kay Ate Sherry Ann Kagata. Shoutout din po kay Mia Basilio. Yan, si Mia Basilio is friend ko po yan. Shoutout po kay John Gabriel, kay Aris Garcia. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat at marami pa po. So ayan guys, abang-abang na lang po tayo sa mga videos na i-upload ko. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Ako nga po pala si Devera Joham Daito, ang naglilingkod sa inyo. Mahal ko kayo. That's all. Jump Sky 18 Vlogs. Maraming salamat po. Wow.